Welcome to my kitchen. In today's video, mag-share na naman ako sa inyo ng isang SABA recipe. So ayan, before we start, kung bago kayo sa aking channel, don't forget to click the subscribe button and click the notification bell para lagi kayo updated sa aking mga new videos. So guys, ang i-share ko sa inyo ay another SABA recipe. But this time, gagamit tayo ng sapal ng niyog. So ayan, kung nagkata kayo at meron pa kayong sapal ng niyog, huwag nyo munang itatapon at magagamit natin to sa ating recipe for today. So ayan, eto na ang ating mga ingredients. So first, kailangan natin ng hinog na saging na saba. Next, ang ating rice flour, white sugar, baking powder, salt, sapal ng niyog, sesame seeds, water, at ang ating cooking oil. So, ayan lang yung ating mga ingredients sa paggawa ng ating SABA Level Up Merienda for today. At kung mapapansin nyo, very affordable at napakadali lang hanapin ng mga ingredients na ipinakita ko sa inyo. Kaya, eto na ang ating procedure. So, samahan nyo na ako magluto. So, first, maglalagay muna tayo ng ating sesame seeds sa kawali. Around 2 tablespoon lang. Pwede nyong dagdagan kung bet na bet nyo ang sesame seeds. So, bubuksan ko na yung aking apoy at isiset ko lang siya sa low heat or low fire. Ilo-low heat ko lang yung ating apoy. Then, hahaluin lang natin to hanggang sa ma-toast yung ating sesame seeds. So, pag ganyan na yung kulay niya, yan. So, pwede na yan. Pero kung gusto nyo mas brown pa dito, pwede nyo pa siyang lutuin. So, sa akin, ito, ganitong kulay. Papatayin ko na yung apoy natin at isiset aside ko na to. Prepare muna natin yung ating saba. So, eto na yung ating saba. Hahatiin ko lang siya. Tanggalan natin ng mga ganito para mamaya malinis yung ating mapiprito. So, pwedeng yung regular na cut lang na hinahati natin, ganyan. So, pwede rin ganito. Ayan. Ganyan. So, pili na lang kayo kung anong gusto nyong maging shape ng inyong saging. So, ako ito ang pipiliin ko para maganda yung presentation natin mamaya. So, ito na yung ating nahiwa na hati. Ayan, isi-set aside ko muna to at prepare natin yung iba pa nating ingredients. Ayan, isi-set aside muna natin ito. So, first, sa isang mixing bowl, ilagay natin yung ating rice flour, white sugar, baking powder, salt, then i-mix natin. After nating mahalo, kunin natin yung ating sapal ng niyog, kaunting tubig. So, dapat basang-basa siya. Hindi pwedeng dry na dry. Ihalo na natin. Then, add na natin yung ating water. So, pag marami kayong gagawin, pwede nyong doblehin at triplehin ang ating mixture. So, dapat matunaw muna natin yung ating sugar.
bago natin ilagay yung ating toasted sesame seeds. So, ayan, pwede nyo itong haluin ng mabilis. Kasi gamit naman natin is rice flour. So, dapat matanggal yung mga buo-buong rice flour. So, eto ay ready na. So, dapat ganyan ang kanyang consistency. So, pwede kayo guys magdagdag ng sesame seeds. Kung gusto nyo, marami kayong makagat na sesame seeds sa ginawa natin. So, next, ilalagay lang natin tong ating bananas. Kapag medyo madami yung saging nyo, doblehin or triplehin nyo lang ang ating mixture. So, after nating makok, set aside muna natin at ready na tong i-fry. So, first, nagpainit muna ako ng aking kawali at maglalagay na ako ng ating cooking oil. Papainitin lang natin yung ating cooking oil. So, guys, dahil mainit na yung ating kawali, maglalagay na tayo ng ating saging. So guys, eto na yung ating finished product na ginawa nating SABA recipe for today. Kaya, magti-taste test na tayo. So, naglagay ako dito sa ating kikiam plate. Ayan. So, nilagyan ko siya nag-drizzle ako ng chocolate. So, eto yung iti-taste test natin. Napaka-crispy niya. Kung maririnig nyo, ang lutong niya. So guys, itry nyo to dahil level up yung ating SABA. So kung gusto nyo mas maraming sesame seed, pwede nyong dagdagan para mas nutty flavor siya. Ang sarap niyang isaw-saw dito sa chocolate syrup. So guys, uubusin ko muna to. So, ayan, sana itry nyo to. At kung marami kayong gagawin, just double and triple yung ating mixture para mas marami kayong magawa. So, ayan, thank you for watching and I hope to see you in my next video. See ya! Bye-bye!